tayo mag-bebe-bebe time pag ano na 9 o'clock in the evening. Yun na. Store mo sa ano ka na? May mention dito ni nung boy pagtawag ka atin sila nakapili parang sa tapos may itawag dahil sa mga boy pero dugay ito na imo pa magpatawag sa mga mayor. Pag lightning na ay light. Wala ba? Oh! May tapos. Pagpayong na eh.